May dahilan kung bakit nagagalit at nagiging masama ang isang tao. Hindi ba siya tinitingnan? Parang may iba sa kanya. Sino? Hindi ako naaalala, di ba? The entire nation will be benefiting from one signal. It will happen. But we'll be the ones to make it happen. Ginago mo ako ah! Sa'yo ko una sinabi na mahal ko si Camille. I kept seeing the signs pero I was in denial kasi nga kaibigan kita, Andre. Magandang sinyalis ito. Na si Camille na at saka si Andre. Ano magandang senyalis doon? Yung pag-iibigan nila, baka ito magbukas ng daan para sa pagpapatawad. If I lose my son, mawawala sa akin lahat ng hawak ko kay Emilio. I'm afraid Emilio is still in love with Andre's mom. Subukan mo. Baka sakaling pag kinilala mo sila, Panlabas na anyo lang to. Ang wino-workout ko talaga ay yung self-confidence ko. Kasi hindi naman mahalaga kung ano yung tingin ng ibang tao. Ang mahalaga ay kung ano yung tingin mo sa sarili mo. mas maiintindihan mo ang pinanggagalingan nila. Dahil akala ko, kaya kitang hindi lang pansinin. Pero pag nakikita ko kung paano ka sa pamilya mo, gusto kong ipagsigawan dito kung gaano ka walang kwentang ina. Hindi ka na mapapatawad. Kaya niya madami si Kamkam. Ayoko na sana maglihim kay Camille eh. Pero alang-alang sa kanya, di ba? Si Kelvin, wala ba siyang karapatan na malaman lahat ng ito? Baka kailangan lang nila ng isang katulad mo. Nagtatawanan ng pamangkin mo yung kliyente ko. Kailan pa naging tama yun? At hindi rin naman ako na-inform na pro-bully pala tong gym nyo. Eh kung kayo kaya ang i-post ko sa social media at patrendingin, ano, bet mo? Anong akala niyo ba dito sa trabahong to madali? Na pag nagkamali kayo, magsasorry na lang kayo? Eh, hindi pa rin pala kasi nagbabago si Kuya Andre. Isipin mo, magiging future brother-in-law ko nun. Natsempuhan lang na mainit yung ulo ni Andre. Naiintindi sa kanilang mga pinagdadaanan. Hello? Sir Andre, may bisita po kayo? Sino? LV daw po yung pangalan. Sige, papasukin mo. Okay po, sir. Ma'am, pasok na daw po kayo. Sige, salamat ha. Okay na po, sir. Uy, alis na tayo na mas maaga. Gusto ko maabutan si Andre bago dumating yung mga tao. Anong sasabihin mo, Ate Cams? Tama naman si Tito Mike. May karapatan naman talaga magalit ang boss kung may ginawa tayong masama. Pero, sana yung nasa lugar. Ay, nakaba dyan. Morning! Morning, Pam! Morning, Pam! Oh, si Mamang po. Eh, maaga umalis na malengke. Sandwich, ha? Oo, alis na rin kami, Pam. Sige. Ang sarap Tapusin niyo tong muna yan. sinulot. Ginawa ni Mamang, masarap. O, tara. Pinagilitan mo raw si Kelvin. Maliit na bagay. Pasensya ka na ha. Apektado kasi yung bata eh. Kaya malaking bagay yun para sa'yo? Hindi, Andre, sinisiguro ko lang na hindi madadamay si Kelvin kasi di ba wala naman siyang kasalanan, wala siyang alam. Pinagalitan ko siya dahil mali yung research niya sa trabaho. Hindi dahil sa'yo. Pakaswerte nga ng anak mong yan eh. Pinoprotektahan mo siya. Samantalang ako, nung panahon sinasaktan ako ni Dad, nasan ka nun? Ako may kasalanan, di akong parusahan mo. Makakaalis ka na. Andre, Andre? Pwede ba tayo mag-usap? Alam ko na kung saan pupunta itong usapang to. Makinig ka muna kasi.
Palagi mo na lang dinadaan sa init ng ulo eh. Gusto ko lang ipaliwanag yung nangyari. Nag-sorry na si Kelvin. So anong gusto mo? Mag-sorry rin ako sa kanya? Hindi. Gusto ko lang na sana habaan mo yung pasensya mo. Wala akong pasensya sa mga taong laging nagkakamali. Konting konsiderasyon? Bakit? Dahil anak siya ng mamang mo. Hindi. Dahil lahat ng tao nagkakamali. Eh, sana lang lahat ng tao marunong magpatawad. Then see, doon din pumunta. It's still about me and my mom. Wala naman akong sinabing ganun ah. Cedric, Hey. how you doing? Hi. Thank you for coming. Nice seeing you. Hi. Hello. Mang? Mamang? Wow. Anak, Ginagawa niyo dito? Pupuntahan niyo si Kuya Andre, no? Oh, wag niyo na pong kausapin. Kinakausap na ni Ate Camille ngayon. basta anak, siguro pagpasensyahan mo na lang siya. Tapos, tandaan mo ha, sa trabaho ha, share mo siya. At saka, pag iniatan mo na lang yung trabaho mo. Promise, Mang. Mag-iingat na ako next time. Ako talaga pumunta pa. Okay na. Sir Andre, sorry po ulit sa nangyari kahapon. May pinagawa po sa akin si Sir Cedric na cash flow ng United Tech for the past 3 weeks. Paki-check na lang po. Thank you. Hindi ko kayang alisin ang galit sa puso ko, Camille. Pero ganun din ako sa'yo. Hindi kita kayang alisin sa puso ko. Pero kaya ba talagang pagsamahin sa puso ko ang galit ko sa nanay ko at ang pagmamahal ko sa'yo? Gusto niya na talagang kalimutan na nanay niya. Kahit mahal niya si Camille. Labs, yung pagmamahal na yon, yun na lang ang pinangahawakan ko para sa pag-asang mapapatawad pa ako ni Andre. May sasalba ba ng pagmamahal na yun yung pagbira niya kay Kelvin? Dinadamay niya ang anak ko eh. Ang sabi ni Kelvin, okay na sila ni Andre. Kuya na nga ang tawag niya ulit eh. Naniwala kang okay na nga. Alam naman nating napakagaling magpanggap niya si Andre. Bigyan na lang natin siya ng pagkakataon. Gusto mong bigyan ko siya ng pagkakataon. Yun yung bagay na ayaw niya ibigay sa'yo? I'm really sorry we had to cancel yesterday's presentation. I had an emergency. It's all right. Actually, di na kailangan yung presentation. Lalo yun, I have come to a decision. Mag-i-invest na kami sa company ninyo. Na-convince na kami ni Cedric. Sinagot niya lahat ng tanong namin. He explained everything to us. Yeah, and we're very excited to be part of your initiative. Well, what can I say? Thank you. We've already signed the contract na binigay sa amin ni Cedric. We're looking forward to a long partnership with you guys. Thank you so much for your trust, and I promise, hindi namin kayo bibigyan. Thanks. Babe, di ba may meeting pa tayo? Oh yeah, sorry, we have to go. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you. See you. Thank you. Hatid ko lang sila. Seth. Thanks, bro. I owe you one.
Don't mention it. Congratulations. So, based sa cash flow na ginawa ni Kelvin, Alam ko, kailangan natin yung investment na manggagaling kay Sir Dennis. we made it. So, okay na kayo ni Kelvin? Eh tayo, okay na? Cedric. Kala ko di ka na dadating eh. What's this all about? Ah, miss ko lang may kausap. Kahit ano naman mangyari, di ba, magkabarkada pa rin tayo. I guess. Tsaka mangangamusta lang. Si... Andre na ba talaga, tsaka si Camille? Yes. But I heard na ikaw daw yung unang nangligaw kay Camille dati. Sino naman nagsabi sa'yo niyan? Mami mo. Nung tumawag ako sa inyo, tagal mo kasing ibalik yung mga missed calls ko sa'yo eh. Cedric, I know how you feel. Yung feeling na hindi ka pinili. And what's worse, yung feeling na no matter what you do for the person that you love, you still end up getting nothing in return. Now, is that really what we deserve, Cedric? Dad? I need you to do something for me. Ay, bro. I sent you something. Paka-check na. Alright. Hey, check this out. Masaya na naman siya dyan. Alam mo, dalawa lang naman pangarap ni Andre sa buhay. Yung isa, nakuha na niya. Ikaw. And yung isa naman ay yung mapabagsak yung kumpanya ng daddy niya. Mapabagsak? O makita ng daddy niya ang halaga niya? Isn't that the same thing? Hindi. Kaiba yun. Kasi kapag napabagsak mo yung kalaban, sige, edi panalo ka. Pero yun ba talaga yung makakapagpasaya sa'yo? Pero, ang ma-realize ng taong importante sa'yo kung gaano ka kahalaga sa kanya, yun ang mas makabuluhan. Check mo na, bro. Yeah. Mr. Mercado, bahato. Thank you, Mr. Mercado. Tumawag daw si Dad kay Mr. Mercado at willing na sila makipag-tie up sa project natin. Ikaw ha, gumaganda ka. Or siguro sa kaka-gym mo yan, no?
Alam mo, Mars, tama ka. Tsaka alam mo, parang nakakadagdag ng confidence. Nawala yung losyang feels ko. Mars, thank you dun sa gym pass, ha? Kung kaya, mag-gym ka na rin para mawala yung fats tsaka yung stress mo, Mars. Hindi kaya na threadmill yung mga problema ko. Pero Mars, alam mo, tama si Marvy. Hiyang sa'yo ang gym, ha? Oo, alam mo, kung palagi ka nag-gym, naku, siguro maraming manliligaw na to, no? Naku, magsisisi talaga yung si Aljo na yan. Teka muna. Alam mo, mukhang may nanliligaw na dyan eh. Tingnan mo yung ngiti niya. Uy, baka mamaya hindi ka sa amin nagkukwento, ha? Mamaya meron ka ng jowa dyan, ha? Mars, ano ba? Siyempre wala, no? Ginagawa ko lang to para sa sarili ko. Hindi naman ako nagpapaligo kayo naman. Ano ka ba? So, ako yung pinupunta ni Dad. Bale, isked na lang natin this Friday yung contract signing. Oh, and Dad wants a copy of the documents na kailangan pirmahin para at least mapag-aralan na niya. The same one that you gave to your telco partners. Sige, ipapaayos ko na kay Tony. May pinaplano si Dad, ano? Kuya, the board pressured him. Link is the only telco sa buong bansa na hindi kasali sa project na to. Congrats, Kuya. Napatiklop mo si Dad. Alam mong hindi ganun si Dad. Mas gusto niya pang matalo kaysa tanggapin yung pagkatalo niya. I'm sure may pinaplano yun. What if ang pinaplano niya ay na maging maayos na ang relasyon niyo? Kayong mag-ama? Bakit? Sino ang nililigawan? Naku, wala. Naku, papaniwala ka dyan. Pare, ano ba itong pa-meeting na to? Ano ba sasabihin mo? Sabi natin yung topic. May investment akong iaalok sa inyo. May kakilala akong supplier ng spare parts ng mga luxury cars. Namatay yung kasosyo niya sa negosyo. Itong kakilala ko, ayaw naman mag-isa. Since nabanggit ko na nangangailangan tayo ng pera, in-offer niya sa akin. Binibigyan niya tayo ng 2 weeks para mag-isip. Pagkakatiwalaan ba yan, pare? Oo naman, pre. 6 years ko nakakilala yan. Nag-aahente ko dyan paminsan-minsan. Ngayon, 3 million ang initial investment na hinihingi niya. Pero, 300,000 a month ang balik for 1 year. Tapos, pag gusto pa nating i-renew yung contract for another year, pwede. Sayang yun. 3.6 million din yun. Tig 1.2 million tayo. Nang wala tayong ginagawa. Mababayaran na yung lahat ng utang natin. Pero pare, malaki nun. Halos siguro 1M tayo. Oo nga, tsaka kung may 1 million ako, di sana nabayaran ko ng mga jutang ko. Manap ka lang ng ibang kasosyo, pre. Kung di namin kakayanin. Tara! Alaman talaga, wala pa pa-burger dyan. Ikaw nga dapat manlibre dyan, Kuya Calves eh. Hoy, hindi pa ako sa mesweldo, no? Hoy, pero salamat sa pag-istorbo sa akin, ha? Talo kayo ulit next time. Oo naman. Actually, sinisigurado lang namin na di ka binabuli ng Kuya Andre mo. Teka, sorry na ba siya sa'yo? Boss, magsasorry. Asa. O siya, aakit na ako. Baka pagalitan pa ako ulit. Kayo din, magsipasok na kayo. Dali na. Sorry. Sinangla namin ni Marvy yung bahay namin sa isang nagpapahiram. 3 million sana ang gusto ko, pero ang appraisal ng bahay namin, 1M lang. O di naisip ko, i-share yung blessing sa inyo. Maliit lang naman ang tubo niya eh. 2% per month lang ang interest na hinihingi niya. O edi may 1M pa rin tayo each. Diba? O LV, pwede mo i-double mortgage yung bahay niyo. Pero teka pare, sure ba yan? Oo naman. Magpipirmahan na kami bukas. Ewan ko ha, ewan ko sa inyo pero... Ano, pag-isipan muna natin. Sige. Sige. Kayong bahala. Pero hanggang next week na lang to, ha?
ibibigay ko to sa iba pag hindi natin kinuha. Wala ka ba talagang alam tungkol sa nanay niya? Kahit pangalan o kung nasan siya, walang nabanggit sa'yo? Wala eh. But I remember na kwento sa akin ni Patricia noon na na-meet ni Tito Emilio yung mommy ni Andre sa Hong Kong. Hong Kong? Kailan? Probably a year before Andre was born, so around 1990. This Tuesday, karamihan ng family issues Sa dami ba naman ng nasa scam ngayon, sasali pa ba tayo? Wala ka ng tiwala sa akin? Nagsisimula sa trust issue. Yung nanay ni Andre at saka si Sir Emilio sa Hong Kong din pala nagkakilala. Huwag ka nang makialam doon. Baka mamaya ikaw pa magka-problema. 10 million para hiwalayan mo si Andre. What makes you think na peperahan ko lang po si Andre? Let's just say, I don't like you. Marry Me, Marry You.